Friends kita rin na siya. Ang gabi ito. Dapat wag si Jordan paling 60. Dapat paling 60. Wala, susulat mo. Yung dapat yung muna nasa simula niya. Kasi understand nila. Si Chairman, Chairman. Dapat ikaw talaga din ka. Ano, gusto ka na, hindi ka muna sasala. Yung mga ano, kung ikaw, kasi ang smith lang, si Chairman parang ganyan ako dumigas nito. Ah, Wala, so, ano, dapat na, Abatot. Ano bago? Palitan lang yung ano. Yan. Ano yan? Speaker. Palitan mo ba? Yung mali. Sorry.
Ewan kasi. Iya, tama. Karoon ka na. Oo. Ako kami serious. Ayun. Kami daw kang pagkata. Bang, ang kuha ka may anong garod na naman. Sa hawis na gano'n nun niya, dati ko na, yung nandito sa may Pacific Mall. Ganun, lipat lang dyan sa Rawis. Diba, baga sa may, sa may Bayna? Ay, Tampag ka Bayna. Dati pero niya, garod yung masama ka no? lakon niya, baga niya sa mga opisina ng gobyerno na nalipat sa may business. Diyan. Kaya ano yan? Doon po. Kuhan kaya. Ano, bati, may log kami, nagparang mga kayo magla. Bata mo yun, nagpito. Ayos mo, bati, kaya nakapalo. Log kang ayos sa ano. Akin sabihin. Hindi, pagkasabi. Sige, let's go. Ginagawa sa ito. Basta ka sa dalawa ito. Okay, tabi sa ito. Ayun pangit. Nakabag mo. So, punta mo. Nakarga sa Pilipinas. Nakarga mo. Hindi ka masya nakarga. Alin. Talaga. I know you are. Alam mo. Hindi ko. Muratin yung iPad. Gibo-gibo mo. Bawang ito ulit.
Sabi niya, isang bulan. Hindi ba nag-birthday ko yan? Kataon yung picture, di ba? Nagkakapod. Pinayo, nakapod naman sa lipas. Ah, oo, ako yan manangga. Sa Ay, yung yan, no? Ano yung mga gusto, bumalik ko. Maupin ka? Ayun, dyan naman. Maupin ka? Ayun, ganun. Ayun, ganun, nakaduman. Mas matigriti yun. Ay, nasa inutan na naik ng pratikay. Sa support. Kasi nagalang ka na ba? Ay, dito sa lang. Ang nga, na naman ito. Bukas siya yung lukuran ay kasi niya sa gagawin. First stop pa nga. Ito. Bukas. Medyo pwede. Ano ba? Ako kayo ito nila ko nga dito. Yung buwan siya. Wala pa. Yung mga nag-asip ba gusto ko medyo nilagyan ko ba siya? Tama pa po. Wala.
talaga nagagawa na. Nagaling si mama dahil na. Hindi na. Ano? Tara, mag-sit ko ni Kuya. Maano kayo doon? Chinese na pala. Kung alam mo na. Sirate. Dubai. Dubai. 20. Pero, pero kaya ko mo? Pas na pinaso. Dubai. Pero pag sinuwa. Dubai ka rin. Tapat na pinaso. May mga kaso. Ayun, kaya may ito. So, Lang ang sa inyo. Kung ang gusto ba sa inyo sa ama? Na, sa picture, ang saan? taramaan na kaya mo ito. Kasi ako nagkamit kaya dito. Okay, dito. Narawakan ko dito. Pinakunduwag pinaso ka na. Komplikado. Ay, dito. Oh, sige na. Sige na. Send ko sa send. Okay for Indian.
Ito white lang po. Ito pa lang sabi ko. Ganda. Kaya tatawag yung voice mo sa bagay kung tatawag. Mag-eskwila kaya? Oo, mag-eskwila. Cellphone mo, bigay sa art. Then wala na sa Kasi yung gusto ko na yun. Hindi, putulog-tulog. May ano ba ano? Gulo-gulo. diba? Peran. Close? Wala ko daw na yun. Up na.
Ha? Data. Ha? Data. Oo. Ay, ano. Ano. Complaint. Kape. Ay, na. Pero, no, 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 no. Pwede na yung Mapaparia. Open na tanong ako. Kasi, open na. Ano po niya? Ano pinoorder ko? Ano na yun? Ano? Pero masalawa ako. May nagsasabi ko ng lang na. Ano ba na set ko? Ha? Ay, Ito, ano sabi, ano? Ito natin.
Ibigay ko na po. Iwan may may pati kayo. Nakalagamit pa. May school lang kami. May school lang kamo. Kaya may school lang kamo. Sabi mo at kung isa ko may school lang. Kaya, di ba kami school lang tinaglag? Tatawag lang ang robot na daw ko sa Babae. Babae. ha? Babae. Hindi ko. Ito na po siguro. Kaya ako dito. Gulay. Maluto. Kuya, wala po. Ano ba yan? Ba hindi na kapag nagigata? Nakanganin. 2x3. Katlang ko 2x2.
nanganay ko. Kaya na batid ko na ano. Para kalaban pa na. So ano to? Tingin ko hindi ka kagumantalaw. Eh, mabigamit, nauulo. Hello. Maisip ka na naman dyan, ha? Hindi nga ito yung talaga. Maisip na ito ba, no? Kaya ako sa luwas.
Ikaw magklase?
Biniyada na kayo. Kami, alas 9, alas 15 na ako. Eh, kinarag mo na siya. Ay, alas 15 na ako. Tanto si Tinsin ko ba? Ano yung bago na kailangan? Marian, tapos papalit ka nito. Ay, baka no. Wala, madaling ito ng luwag sa to. Sa watas sa 253 dalawa mo. Madaling ito na ito na eh. Out na sa po. Hindi.
Yung motor pa pala, tinawan mo na. Okay.
Natawag siya to. Yun ang nasin ko na. Ha? Nasin ko na. So ano? Pagka Saan? sa itin. Ikaw mo? Ito ako lang. Wait lang wala. Dahil ginay ko nga, nilipat ko sa Shopee. Ah, Kung dahil ko nilipat sa Shopee, dahil nang ako na. dapat pala lumipat sa akin. Ayun naman. Ay, ano, return mo. Ay, paano niya? Paano niya? Dahil pagpapalo ka? Sabi na si Red. Hindi mo gas mo na yun. Kaya ko daw niya akong pera sa kapiling mo. Pero piling mo. Saan ka? Ah? Iyan ay isa mo rin. Or 448. Parang nakabalik. Mabakal ka sumbi. Ano? Nanunitan na. At may ano na, may animation na dyan. Paano mo rin nagibuan rin na ano? Yan na, Ito naman. yun o baga, paano mo managibuan na ano? Paano mo managibuan na ano? Paano mo managibuan na ano? Ito, may donated doon, 72, yan ang waro. Yun na sa account mo, yung ano, yung parang ba kita mabusog sa ano? Sa robot. Ah, dali. Ano dito? Sigurado kayo at ay pag inibo mo masal nakatalubuyan ay may ano oo bigat mo hindi pa may nag-ano hindi pa nag-awit pa masal ng ano
Um, ang inyo ba may iPhone? Tanggal ko pa na yun. Wala. Akala mo. No. Kamil. No. Ay. No. Sorry, sorry. Yung bahangan ay makap na bakal. Camera ngayon, parang ano na iPhone na ito, bakal niya. Para nag-ano ka dyan, chat ka dyan, ano, katalog, nasa na ano, yun, no, kaya ay nahilin ko pala dumano, print activate, katalog. So, ano yung mga, ano, format, tapos alibiraro sa Facebook. I-out ko na sa Facebook. Uy, ano, warong, nasa pinakaas. Hayop. 10 years down the road. Ang dalag. Kapot ako ngayon. Me too, me too. Ah, Tanghal. um, stand. You know, yan. Eh, gusto mo na yun. Papabarya. Yung pagkakagal dito, Papabarya. Wala. Ini. Ayun, itong awat yung PUBG. Lago. Do.
Oo, marami. Dati na ako ka. Magkaroon sunset. Pag-sit. Ay, Ano hindi yung ano? Hindi ko lang pala magtatman ng host para sa cellphone. Cellphone.
pilit yung para tayo. Tapos may sino talaga. Pero talaga, ano, Ay, ano daw, din kay Tuwan, mapipindot mo ba? Pwede kay, bukaw niya sa so kay Tuwan sa kapatid niya. ah, mas ipantap sa tanong mo ng ipadi yun. Iyo, complete. Iyo, iyo, iyo. Background. Kaso ano yung minaloading mo? Kasi pag ano lang, di ba di? Ha? Kasi kung talaga layo, lang ngayon na di. Ako, lalabas. Kaya sa ano ko, Maluya. Ay, ano ka? Meron po. Pero nakamakan mo ka na. Diba? Nakamakan mo siguro. Ang pinakahapon kasi. Hindi. Hindi ba kasi nagkal, gano'n? Ha? Sino ka sa tawag ako? Kunin. Babalik ka nga. Ha? Sige na.
may tubig. Ano ka? Ha? Ano ka? Sabi niya, bibigyan ko sa amin. May utuwok pa na din eh. Okay ba? Wala pong ma-settings. Zero, update. Update. Hindi ko na. Sunod-sunod na uwi na sunod-sunod. Ito may na sunod-sunod. Ito may ito. Yan. Mga
naman, yun ang pinakalaman na namin. 10 p.m. Buddhist preparation. So, yun ito. 60, yun na yun na 60. Yun na sabi na yun na limited. So, something game is, na sort of sport preparation. Ito sabi. Yun na, apply. So, balikan ko natin. Ito, balikan mo sa natin. 18. Yan, inigod muna. Malo na rin. Malo lang muna. Makalapa. Ito. Di ba mabisa ang full resources? Versus ang salabi. So yun. Okay, yung sisya din. Di ba? Parang, Magkaros bagaan. di ba? Kita ko lang talaga ang gusto ko. Anong oras na? Mapabarito. Ayan. Alas 12 sa ito. Alas 12 sa ito. Ano na?
niya may pinag sa daw. Guys, pinalitan ako sa na try Ano ka. ang hindi? Sige, wala hindi. Ano? Bayo. Ay, sa dayo doon mo sa asin. Sa ano mo. Narinig ka na?
kuya. Kuya. Pero kung ano natin coach ko, kung namin Aday na, aday kung ano. Okay lang yan. i-assess mo rin mo yung pagkatapos na rin. Okay sa to. Libre. Libre. Sniper ka ba yan?
Ay, pa ako na. Hindi po ako. Ha? Patay pa ako wait lang. Ilang passage? Hindi ba ako? At pagdating ng roots player, Hindi ko na sa wait lang. Atin ka nga. Try mo mag-ano. Mag-on ka. Try mo mag-on ka. Try mo mag-on na sabi na. Ikaw ba tumawag? Okay na? Kaya kita na kita. Kita mo screen ko. Kita mo yung screen. Kita mo yung screen ko. Screen, kita mo yung screen ko. Yung screen ko. Hello, Christine Gay. Wow. Gia, ano ba ba? Taas. Sino yung tumawag kaya kanina? Taas. Stone. Bakit hindi na pwede yun? Yan lang Yan po pa ba? Stone. Parang hindi ka na pwede. Diba? Nagalit ba siya? Na ano? Chicken dinner. Hindi ka na. Ano pa wata?
Ano ba yun mo? Ano ba yun? Right. Ay, guys, laki ko na view.
Dad, baka posible. Tinawag mga siyang karakter. Gusto natin yung Dahil yan na, yung PPFDD, ano pa rin daw ano mo nito.
Papasok sa limit. Wala lang. Ano maganda? Nag-check hawakan. Oo. Kasi hindi na yan. Baka nagtuluyan. Ano ba natin? Nag-ilaw ako maganda doon. Kaso, ang character mo is sa tapos na mo sa mga ganun telephone. Alam nga naman sabihin ko sa mga ko. Oo. Tapos, Dali, hawakan. oo. Ano yun? Difícil na yun. Di ba na niya ako ba? Ano? Hindi na sabi sa mga Pero lang daw, nali, ginuntuan mo kaya kaya ka magulungan. Kaya ka magulungan. ano siya na, balik duman, mura ko na duman, ano ko, ang ganyan, yung, ayun mo, ano, kulay, ilaw, Padalan dito. kahit na high school ko. Ba yung na kulay, ilaw, like there. Yeah. Wala naman, hindi naman pa. Yeah, ganun maganda kami gusto. Yeah. Ano na? Sige na, Theo. Ano na?
So, pero hindi ka pa pala. Ano naman? Sige. Galing mo.
Isa ko na? Ala. Ano, kasi alin yung sako? Bibili mga sako. Makma, kulang pa sa ako. Ay na. Saro man sa ng sako ini. Ha? Ay, ubos na. Ay, sako mo. Okay. Tawag kinunin. Anong ano ninong mabaka yun ang yung may nasasakit. Tawag na kamo kayo. Bigla yes. Hanggaton mo lang ka na. Hanggaton mo si ate. Ang sa nakaan. Dagit pa niya sa kapatid na naman. Ay, gawa pala lang pa eh. Gawa? Ay, ayaw ko mo ka. Naman ang gamot ko. Ito doon, gusto na ko. Kailangan gagaton ko yan. Kailangan sa nang pagkikita. Pag-ibo ako dito.
ko graray. Ayan. Yan. Ang sakit ng mata ko. Depending kami kanina, di ako nakapag-dala ng welding helmet. Ang sakit ng mata ko. Naluluwa ako lagi. Kalimutan ko kasi, kala kasi dala yung partner ko yung yung welding helmet niya. Hindi niya pala dala. Eh, safe kami walang dala. Ayun. Ayun na, tsaga. Eyes to eyes. Sakit ng mata ko. Mamaya nang for yung laro. Kaya ka, kinakabahan ako. Tapos pabigyan na rin sa akin kung hindi ko niya rin. Nevox na. Ito vlog 35. Ha? 32. Tapos 35. Ano, may pera pa ila. Ano yan, yung notebook ko gabi. Kasi nilobot yung CPU. Nung mag-church na ako, biglang run out. Yun, natulog na lang ako. Ano? Kanina, dinalo nung kaklase ko yung motor nila. Kaya na lakas ng loob eh. Naka-open pipe. Naka-slider. Tapos, naka-ano pa. Ay, wala pang lisensya. Wala pang papel yung motor. Expired pa yung plaka. Puntang inayari pag nahuli yun. Ang lakas nung, nung open pipe niya. Ako nga nagdala palabas ng ng school namin. Binomba ko ng binomba eh. Mayroon nga da. Huwag mo na pagalitan si Bunso. Magpagalitan mo si Bunso ah. Ano din? Chocolate. Diyan, ito ka. Chocolate namin. Ito nga yun. Dua ito. Champion yun yung neighbor. Hindi daw na doon. Nakita
Nakita ko lang sa inyo. Parang Bombay nung naka-open pa. Ikaw, kumain ka na? Wait mo lang, pagtapos ko na ito, please. Baka kakain. Ayan. Ang sakit na mata ko, putang ina. Luluha ako. Alam mo yung parang ano? Parang yung, kunwari, di ba sa ay, hindi pa sa kalan, hindi pa dapat ako sa kalan. Yung sa ano, yung kunwari pag fiesta ka, madami din eh, yung bigatong, alam mo yan? Parang ganun yung usok nun, di ba pag nasobran yung mata mo, napapaluha ka? Ganun yung pakiramdam. Ayoko matulog kasi ano, baka mamaya sumakit lalo yung mata ko. Hindi ako makakapaglaro niyan. Hindi ako matulog. Sakit pa naman ang ano ko.
po. Ako din. Ako naman, meron ako ng ano. Ako, di busog. Dito mo na. Wala. Saan na si Bunso? Pangit, ate. Sabihin mo. Wala. Wala. Bunso, magaling pa mag-alaga si ate Bunso. Bunso, magaling pa mag-alaga si ate. Malay mo magsalita, o. Bakit ba? Baka sabihin niya, hindi. Kunin ng internet. Naluyo sa mga iba. O, tama yan, nahimik ba?
Hanggang mo yung cellphone mo. Ito, humihipak ng bait. Bawal ba yun? Date lang naman eh. Gulo. Ano gagawin? Ano gagawin ko dito sa bait kung di ko gagamitin? Eh, tapo mo to eh, mahal-mahal na ito. Eh, sumigay. Ngayon na nga lang ako ulit nag-big eh. Hindi, 2 taon na ako di nakapag-big na eh. Yun lang. Ganyan ko lang naman. Buti nga, hindi babae yung pinagtitripan ko, itong big eh. So, sige na, ayun na. Ito lang naman. Ito lang naman, panglibangan ko lang naman. Sige na, ito lang naman. Ito lang naman. Ito lang. Ito lang. Promise. You want. Ano nga gagamitin? Tignan nga lang eh. Hindi, feel ko na nga. Puti na nga. Yung nasa video. Hindi na nga. Makarinig ka ba ng pawala? Hindi na ginawa. Hindi ko na nga. Hindi na. Hindi na. Hindi ko na ginagamit. Hindi na. Wala. Hindi na. Hindi na ako ng papagyan. Sige ba?
Yan ang buboy. Ako na po, anong meron po?
na. Apple. Oo. Huwag niyo ibuksan pa sa natin. Hindi sa akin na lang. Binuksan pa sa mga. Bago ba isa lang din. Tulog na ako. Kaya pag hindi nyo tumahan ito, maalala siya. Burn out. Maglalaro. Alin ang kaya? Nagdi mo. Mas hindi mo alin na lang. Para may lobe. Hindi na naman, Will. Sponsor. Nakakanda. Oh, Netflix. So, ano yung siguro? Wait, ano kaya? Pinaputok ko. Hindi ko alam kung mapapatay ba ako ng break. Di ba na rin ko? Masama yung sigarilyo. Gusto mo, maligarilyo na lang ako. Alam niyo naman yung limit na yung tabi. Tumpok, hindi siguro. Tulungan mo, Ang pang limitasyon. yung mga siguro, ulit. Hindi pa ko ngayon. Mamaya-maya, titigil ko na yan. Kasi may gabi na nga. Minsan, isang araw, di ako nagbibig. Sige. At yan, sobrang nagkakaroon. Wow. Maruli naman daw ako niyo. Good day. Kung pumasira nga siya, nag-ano pa rin. Nag-gameplay. Kasi edit mo doon ito. Mark, ano naman tayo sa video? Video eh. Buo. Doon. Sa YouTube. Ano yung sila? Ano ang payo mo? Kaya sige yung zero, kasi hindi yan right. Sususubo. Kaya maaari mo. Papangit. Sila mo yun. God, si Endo. Ala, sorry. Oo. Kung naso, Yung ba? di ba na-space yung Natulog na ako. yung pao, hindi ka video kami yung space. So naso, Hindi na para ano? Mas iba yung space at kabasaran.
Sabi niya ako kambula. Ano naman ka? Sabi niya ako kambula. Ano mo ang pagkakita? Ado, bida mo yung pinsip ko sa noon. Bakit? Mo? Sinabi mo naman ako dyan, Ray. Dyan na ito. Ha? Iba na ako niya ng pag-break ko. Ay, ito. Wala. Bago na. Consider that? Open niyan. Yung display. Lain ko nga rin. Yung counter terrorist with counter terrorist. Yung mga nagtataranggo ako ng gana. May point dyan sa mga kanto. Yun na, ito. Ito. Ako rin na. May point po niya account. Mobile account. No, pero yun yung issue. Paano, bawat. Counter. Terrorist with soup. Wala yun. Alin mo diyan? Daro ka na. Bye. Dahil mo naman. Wala. Surfboard na. Ibigay mo kung nga. Diba? Yo. Yo. Wala ako mga tignan sa Facebook. Okay. Yo. Yo. Google list. Ay, ko. Tanan. Lubog. Grabe pa. Sana kung hindi ko rin para sa alam mo. Ganyan, tulad na lang mo ito yun. Okay. Balik ko yun. Ali ang mga kanong, okay. Hello? Ano to rin ito? Ano? Nakawa? Nice, nakaganda. May PUBG na nga ni. So, Asma umayos ka. Asma umayos ka. Pakaliya. Hindi ka din lang. cellphone. Baka, hindi ka siya number 4. Asma din. Cellphone eh, bakaan. Jalan arang sa kuspan. Video. Ay, Ako, Alam niyo ko. Pero, kung sa may uy. Mura, bilhin mo nga nila.
Pero, tungkol kita kan. Yun nga, hindi ko. Nagay na ka. Ay. Murang. Luwag pinas ako. Dahil, Ano, 360? Ilang ano? Pag nag-video na lang ako na nakagip ka. Ito sa camera ka.